kagabi man ikaw nagmasurugon, tungod ang problema nga diri mo naiilo. Yan ang maaga sangkay ko, maaamkon mo ang kamurayawan. Magsarig kala ha Diyos, ikaw iya bubuligan. Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po sa ating programa, Ang Batunhan Imo Problema. Maski ano ka mabugat, anatong ginpapasan, ha mga pag-ampo naton, kita maging madinaragon. Di ka magruha-duha, ken Jesus ka na magsari, ha iya mga ikin saad imula lauman. Hiyaan suot masangkay, marigon nga sarandigan, iya aton nagsasaad na diri kita niya. Welcome po sa ating programa, Ang Batunhan Imo Problema. Pag-ungaan, Mapay nga gabi aton na tanan mga kasangkayan. bag-o nga paglaom. Nagaagian kagabihon, pag-abot ang kagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahay. Magandang gabi po sa inyo lahat mga kaibigan. Welcome po sa ating programa. May pag-unga paglaom, Sa lahat po ng ating mga kaibigan na nag-tune ngayon, magdayo. sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan mga kaibigan. Suok mo nga sangkay, marigon nga sarandigan, hiya haaton nagsasaad, na dili kita niya. Okay nga gabi ayo mga kasangkayan, di daniyo tagsa-tagsa nga panimalay. Welcome. Hanaton live and hanaan bato na nimo problema di diha YouTube channel. Nga paglaom, larala, Kumusta ka mo mga kasangkayan? Kumusta niyo mga panihapon? lalala, Kumusta ka mo nga tanan? bago nga paglaom. Magandang gabi sa iyo Ate Carmen, Nagaagian, Ate Teresa Caustin, abot ang kaagap. Ate Jingle, Agian para sa ano, kay Doris Laguna, okay? kada bago nga Oy, watching from Cyprus. Magandang gabi sa iyo, kaibigan. at tubangon mo nga may kalipay, ngan magdayaw ka haiya. Hiyaan suok mo nga sangkay, marigon nga sarandi. Kumustahin po natin ang ating mga kaibigan dito po sa ating live chat. Diri kita niya. This is a live prayer and counseling na kung saan tayo po ay magsama-sama sa panalangin, and we believe God answers prayer. Lalalara, bago nga paglaom. Lalara, bago nga aga. Lalalara, bago nga paglaom. Ang batunhan imo problema. Taramdan nga nagahatag in mga sagdon para kinabuhi. Ikaw ba nabubugatan tungod yung problema? Sangkay, ini nga programa para gudla hain. Ang batunhan imo problema. Nadangat ay tagsama panimalay kada alas 8 ngadto alas 9 itong gabi. Hikahan Lunes nagwag Biyernes. Ang batunhan imo problema. Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po sa ating programa. Ang batunhan imo problema, ang kasagutan sa iyong problema. This is a live prayer and counseling para po sa lahat. Kung kayo po ay merong gustong ipag-pray, live po natin ipag-pray mga kaibigan. At kung meron po kayong gustong bigyan ng payo, ay bibigyan po natin ng payo live dito po sa ating programa. So, kumusta po ang ating mga kaibigan mula po sa Luzon, Visayas at Mindanao?
at lalong-lalo na sa ating mga kaibigan Binhi at Tanawan Leyte. Ito po si Kuya Joel ay nagsasabi sa inyo magandang gabi po sa inyong lahat. At i-welcome ko pa rin po ang aking kapartner dito na lalong gumaganda, si Ate Beck. Kumusta ka na, Ate Beck, ngayong gabi? Maupay nga gabi. Ito, Kuya Joel, mahusay lagi. Hapon pinaagihang grasya sa Ginoongan. Kaupod na itong mga viewers, mahusay gyapon. Nga ikaw, Kuya Joel, kumusta ka? Nagtitikagwapo lagi hapon, Ate Beck. Kaupod na naton mga viewers. Ngan salamat ha Dios nga gintagan na lot kita ni gayon nga mag-live dinhi ha aton YouTube channel ni Kuya Joel and Ate Beck. Okay? Ate Beck, tayo po ay manalangin at hingin natin sa Panginoon ang kaniyang patnubay at ang kaniyang basbas ng kaniyang Espiritu Santo. Amen. Manalangin anay kita, mga kasangkayan, mga kabugtuan. O Diyos, damo nga salamat. Yan nga gabi nga ikaw naghahatag haamon kay gayunan nga makag-share kami hanimo mga pulong. We thank you, Lord, nimo grasya nga sufisyente ka upay haamon. We thank you, Father God. Hanimo padayon nga pagatiman ka namo nga ni-bless mo namon mga viewers nga programa. Magpapadayon ini Ginoo tubtuban nimo pagbalik. And we thank you for the anointing, Lord, in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Mga kaibigan, welcome po once again sa ating programa, no? Lalong-lalo na yung ating mga YouTubers dito po sa YouTube channel. Ang ating pong schedule po ay live po tayo dito mula po sa Huwebes hanggang Biyernes, ano? Dalawang gabi po. At live tayo sa FB, sa page ni Kuya Joel and Ate Beck mula Lunes hanggang Miyerkules. Dahil po marami pong nagre-request na mag-livestream po tayo sa FB. Pero nandito po tayo sa YouTube channel. Baton, hanimo problema. Maupay nga gabi haton nga tanan. Ate Sally, Kuya Nonoy, dida iyo panimalay, upod kan Vincent, Ate Michelle, maupay nga gabi. Ate Sara Galleron, Kuya Norben and Elsa, magandang gabi po sa inyong lahat. At sa lahat ng ating mga kaibigan na ngayon lang nag-tune in sa ating programa, maupay nga gabi ha yung tanan ngan salamat sa Dios ani kusog nga ginahatag aton yan nga gabi. Praise the Lord. Ate Beck, meron ka po kumustahin, Ate Beck? Mga pangumustahan naton mga kasangkayan na Luzon, Visayas, and Mindanao, mga kabugtuan ko, mga kasangkayan, yan, mga OFW, kumusta ka mo? Dida niyo tagsa-tagsa nga mga panimalay. Yan, bisan pa din niya Tacloban, Tanawan, yan, na Leyte, pati hapon, na Cagayan de Oro City, mo pa nga gabi ha iyong taran. Alright. Okay, para ha aton nga tanan mga kasangkayan, ay makinig muna tayo sa isang awitin kahinahunan para ha aton nga tanan. Okay? Paborito po natin ini nga kanta mga kasangkayan. Tawagan mo ako hingkasing-kasing, pinimay kanta, tinauuri. Ngan itutuhakon kinabuhian hon paghigugma an akong kaaway. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ighatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ighatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Tagan mo ako hingkasing-kasing, nga naluluoy nagpapasaylo. Basi di ako ikaaway, ang pagpailog akong ibunyog. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ighatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang
ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bunga ang buhay nga Espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bunga ang buhay nga Espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bunga ang buhay nga Espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bunga ang buhay nga Espiritu. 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 Alright, mga kasangkayan, ano? Ang pagpailo, bamoy ng bungahan espiritu. Kung tayo po ay humaharap sa mga suliranin, mga problema sa ating buhay, ang bungahan espiritu, ang pagpailo, ano? Kahinahunan ang nagbibigay sa atin ng kalakasan upang mapagtagumpayan natin ang mga problema na ating hinaharap. So, welcome po once again sa ating mga viewers, hanaton programa. If this is your first time, welcome po sa Baton Hanimo Problema ni Kuya Joel and Ate Beck. At kasama po ang ating mga kaibigan. Okay, gusto kong i-greet muna itong grupo. Maraming nanonood, ano? Mula sa Imus, Cavite na kasama ni Ate Carmen. Sabi ni Ate Carmen, adi sila Ray, si Nurse Ann, John Lloyd, si Jaime, si Jasmine, Joshua, Emily, Angelina at marami pang iba. Puro youth o young people nga katabi ko ngayon. Alright, so magandang gabi sa inyong lahat dyan. Ang ating pong mga pogi at magagandang mga youth dyan sa Imus, Cavite. Palakpakan natin. At huwag niyong kalimutan natin, Vic, meron pang dapat i-greet mo ngayong gabi. Magandang gabi sa iyo, Joaquin Lona. Alright. Sigurado ako si Joaquin Lona andyan kasama. Oo. Okay, sa Bohol, Jeannie. Hello, Jeannie Umamalin. Kumusta ka, Jen? Ngen ha, kabuynan. Hi Mawis ngan hi Mary Joy. Maupay nga gabi ha iyo ngan kan ate Sara Galyaron nga mga anak. Maupay nga gabi gihapon ha iyo nga tanan. Alright, Ate Beck, ang susunod nating gagawin ngayong gabi. Okay, mga sangkayan. Siguro ready na natin mga ballpen, nganin papel, notebook, nganin na natin Bible. Mag-start na kita. Han aton word of inspiration for tonight nga i-share ha aton ni Kuya Joel. Alright, Ate Beck. Aruy ko kito nga imo pag... Pronouns. Anay. Sige. Niraniyan na kita o mag-ampo-ampuan natin na yun. Yan na. Okay, kung may nato mga prayer request, ano, meron po tayong prayer request. Pagkatapos po Word natin na pag-sharing ng salita ng Diyos, ay tayo po ay mananalangin. Alright? Okay, buksan po natin ang ating mga Biblia, mga kaibigan, sa Psalms 138. Okay? Psalms 138, mula po sa verse 1 hanggang sa verse 3. So, I request po si Ate Beck na basahin ang Psalms 138 mula po sa verse 1 hanggang verse 3. Okay, Ate Beck? Psalms 138 verses 1 to 3. With all my heart I praise you, Lord. In the presence of angels I sing your praises. I worship at your holy temple and praise you for your love and your faithfulness.
You were true to your word and made yourself more famous than ever before. When I asked for your help, you answered my prayer and give me courage. Amen and amen. Hallelujah. Purihin natin ang Diyos, palakpakan natin ang Panginoon. At sana po ay patuloy tayo na bigyan ng Panginoon ng kalakasan at patuloy na kagalakan sa paglilingkod sa Diyos. Hallelujah. Purihin natin ang Panginoon ngayong gabi. Hallelujah. Thank you, Lord. Alright? So ipipin ko ang isang verse na pinakasentro po ng ating mensahe dito po sa Psalms 138 verse 3 para makita po ng ating mga kaibigan dyan sa kanilang mga tahanan. Alright. Ipipin ko po ito, ang verse 3, para makita po natin lahat. Alright, balikan po natin ang Psalms 138 mga kaibigan. At manalangin muna tayo sa salita ng Diyos. Hallelujah. Panginoon, salamat po sa iyong mga salita na ang iyong mga salita ay makapangyarihan. Ito ay nagbibigay sa amin ng patuloy na kalakasan at paglago ng aming pananampalataya. Lord, hinihingi namin ngayong gabi ang patuloy na pagpapalakas at patuloy mo kaming gabayan sa pamamagitan ng iyong mga salita. Sabi mo, Lord, sa Psalms 119 na your word we have hidden in our hearts so that we might not sin against you. Kaya Panginoon, tulungan mo kami na maging maayos ang aming buhay at kalugod-lugod sa iyong harapan. Salamat Panginoon sa iyong paglilinis ng iyong mahal na dugo upang matanggap namin ang patuloy na pagpapala mula sa iyo. Lord, we give you all the praises, all the glory and honor in Jesus' name. Amen and amen. Actually mga kaibigan, ang gusto ko i-share sa inyo, ang sentro po ay nasa verse 3. Pero babasahin po muna natin ang verse 1. Ito po ay patungkol rin sa pagpapasalamat ni Haring David na kahit siya ay dumadanas ng mga problema sa kanyang buhay, ay natututo siyang magpasalamat sa Panginoon. Hindi sa mga bagay na mga negatibo o hindi magandang mga pangyayari. Nagpapasalamat siya sa Panginoon dahil ang Diyos po ay palaging kasama niya kahit sa gitna ng problema. Yun ang katotohanan na hindi pwedeng mawala sa ating isipan, sa ating puso, na kahit anong problema na ating pinagdaraanan, kasama natin si Lord. Hallelujah. So ito po ang sabi sa verse 1, with all my heart, I praise you, Lord. Ang pagpupuri sa Diyos ay buong puso, mga kaibigan. Hindi gusto ng Panginoon half-hearted, buong puso. Sabi ni David, with all my heart, I praise you, Lord. In the presence of angels, I sing your praises. Hindi natin alam mga kaibigan, hindi natin nakikita na habang tayo po ay nagpupuri, habang tayo nananalangin, ay meron po tayong mga kasamang mga anghel. Si David, kinikilala ni Haring David na ang mga angels ay kasama natin araw-araw. Every time na tayo po ay mananalangin, every time na tayo po ay nagpupuri sa Diyos, sabi niya, in the presence of angels, I sing your praises. Kaya malakas ang ating backup mga kaibigan kung meron tayo mga pakig-away espiritu aton mga pagampo, kay kaupod naton ang Diyos, ganan presensya han mga anghel ada, kaugop naton aton mga pagampo. Verse 2 nasing din, I worship you at your holy temple, and praise you for your love and your faithfulness. So pinupuri ni Haring David ang Diyos doon mismo sa banal na templo. So sa mga oras na ito, si David ay nandoon sa presensya ng Diyos sa templo. Pero para kay David, kahit nasaan siyang lugar, kung nandoon man siya sa simbahan o nandoon siya sa hindi magandang sitwasyon, sa kuweba or sa battle o kahit saan siya naroon, ang kanyang puso ay patuloy na nagpupuri sa Diyos. Sabi niya, I praise you for your love and your faithfulness. You were true to your word. Ikaw, Panginoon, ay matapat sa iyong mga salita. Kung ano ang sinasabi ng Diyos sa kanyang mga salita ay ginagawa ng Diyos.
And sabi niya dito, and you made yourself more famous than ever before. Sanglit, makasangkayan, hadidang nagaampo kita. Nagpapasalamat kita, ha Ginoo, han mga bato na atong mga pagampo kay ang Dios na itataas na himaya atong kinabuhi, nga nakikilala ang Dios hadamo nga mga tao. Now sa verse 3, ito po ang sentro po ng mensahe ngayong gabi. Sabi po ni Haring David, when I asked for your help, you answered my prayer and gave me courage. So ito po ay isa pong panalangin na kung sa gitna ng meron tayong pangangailangan na kailangan natin ng tulong, hindi po tulong na pinansyal o hindi po assistance na pera o hindi po assistance na bagay, kundi spiritual help. Sa panahon na kailangan natin spiritual na pangailangan, ang ginagawa po ng Diyos ay dalawang bagay. When we ask for help, sabi dito, God answers prayer. Tinutugon ng Diyos ang ating mga panalangin. We believe with all of our hearts na ang Diyos hanggang ngayon ay tumutugon sa panalangin ng kanyang mga anak. Kahit ano ang hingin mo sa Panginoon. In fact, kahit hindi ka humingi, sabi sa Matthew chapter 6 verse 8, your heavenly Father knows your need before you ask Him. Alam na ng Diyos ang iyong pangangailangan kahit hindi ka pa nagsasalita, kahit hindi ka pa humihingi. But ang salita ng Diyos ay nagsasabi, let your request be made known to God. Dahil gusto ng Diyos na makarinig ng ating paghingi ng tulong mula sa Kanya. At ang Diyos po ay sigurado na tumutugon because sabi dito, past tense, you answered my prayer. All our prayers na ating pinag-pray dito po sa Batunhan Imo Problema ay tinugon ng Diyos. God answered our prayers. Whether nakikita natin o hindi pa, tinugon na ng Panginoon at sa tamang panahon, sa takdang panahon, makikita natin ang resulta sa ating mga mata at makikita natin ang katugunan. But when we started praying, the Lord already answered your prayer. Kaya kailangan magalak ka, kaibigan, purihin mo ang Diyos dahil ginbaton na ang Ginoo ang imong mga pagampo. At sabi dito, and give me courage. Now, kung titingnan mo mga kaibigan, you answered my prayer and gave me courage. Kasi po, hindi natin nakikita ang gitna ng answered prayer and gave me courage. Kasi nung tinugon ng Diyos ang ating panalangin, hindi pa natin nakikita ang resulta. Kaya kailangan natin ng lakas ng loob, kailangan natin ng kusog, tika ng Ginoo. Isiring pa, courage is a character sa ating puso na kailangan natin upang magpatuloy tayo sa pananampalataya sa Diyos. Dahil hindi kaagad-agad minsan nakikita natin ang sagot sa ating panalangin. Subalit, sabi ng Biblia, God already answered your prayer. Kung ikaw man ay may sakit, kung ikaw man ay may problema na pinag-pray natin, sinagot na ng Diyos ang iyong panalangin. Subalit, sa gitna nito, kailangan natin ng courage. Kailangan natin ng lakas mula sa Diyos. Kailangan natin ng kaisog, pagpailob, nga diri kita manluya, kung diri pa naabot o nakikita ang resulta han ginbaton ng Ginoo, han Ginoo nga pagampo. So, nagpapatapod hi Lord, siringanin ni Haring David, in verse 2, you were true to your word. Ginoo, matapat ka, ngan tinuod ka han imo mga pulong. It mga pulong han Dios nga ginyayakan ni Biblia, inen tinuod ngan tutumanon hang Ginoo hain sakto nga panahon. Kaya ang encouragement po ng salita ng Diyos para sa ating lahat, when we pray, God answers prayer. But we need to keep on believing God, and God will give us courage until makita natin ang resulta ng ating pinag-pray. Amen? So purihin natin ang Diyos ngayong gabi na manalangin po tayo na sa lahat na naghihinulat
Lord, wari pa man akong makita, wari pa na akong maabat, anakon baton ang pagampo. Mara ka mo mga kabugtuan, mga kasangkayan, it baton hit atong problema. Diri an katambalan, diri an unang tanan, diri an financial, or diri an aton ginaaro. An baton han imo problema. Amo hi Jesus Christ. Hesu Kristo mismo it baton hit imo problema. Kay kung ada hi Jesus sa imo kinabuhi, Jesus is everything to us. Hiya ang tanan ha atong kinabuhi. Hiya ang baton. Sirimpahan kanta, Jesus ang baton, han kinahanglan ko. Jesus ang baton, han nga tanan. Yan. Baga na hinumdum lang ako kay baga nag-flashback ako noon ang mga lagas nga nga faithful nga nagaampo. Ang paborito nga mga awit amo ni an baton. Wari mapabadton una batonan imo problema, pero anira pag-awit Ate Beck kaupod ka man aton mga kalagsanan una. Ngan meda pa nabibilin niya na nga kaupod nimo hi Sister Nora. an baton, okay? Jesus an baton. Pagtikang pagtikang diretso iton prayer meeting, permiton Jesus an baton. Sanglit nahimugso ining an baton na imo problema. Saglit mga kaibigan, itinuod gud nga baton hiti mo kinabuhi Hesus Kristo gud lang. Amen. Kaya iyaan nga tanan. Pero kailangan natin ngayong gabi ng courage, okay? Kaisog nga dili kita manluya. Kaya in between han sinisiri nga you answered my prayer and gave me courage. Ito nga but nga dida, kinahanglan to dida nga may dakog pagpailob nga mapinadayunon nga kasing-kasing hapagsarig o pagtapod niya mga pulong. Okay, magampo kita yan nga tagabi. Lord. Panginoon, salamat po sa iyong mga salita Yes, Jesus. na nagbibigay sa amin ng patuloy na kalakasan. Lord, i-bless mo ang aming mga kaibigan. I-bless mo ang bawat isa, Panginoon. Ano man ang aming mga pinagpe-pray, we believe that you have answered our prayers, Lord. Yes. Tinugon mo na lahat ang aming panalangin at sa takdang panahon ay makikita namin. Lord, ang aming dalangin ngayong gabi, that you will give us the courage, Lord, kaisog Ginoo. Hapagtapod ngan pagpadayon nga diri kami Ginoo, Lord, mahulop, diri kami maluya kit amon mga pag-ampo, because we believe that if we pray, you answered us, Lord. Amen. At salamat po, Panginoon, ngayong gabi. And tonight, maybe tonight will be the night nga amon ma-experiensyahan, Ginoo, ang makita namon ang kabatunan ha among mga pag-ampo. But right now, we thank you nga ikaw ang baton han amon problema. Salamat po, Panginoon, nga ikaw ang among kaupod, ikaw ang among darangpanan, hapanahon hid mga kakurian. Lord, we just give you all the praises, all the glory and honor in Jesus' name. Amen and amen, Ate Beck. Hallelujah. Wari ka ba na inumduman, Ate Beck, itong mga pag-ampo, unang ako baga na hinumdum dahil ako aton mga kasangkayan, aton na presensya ng Diyos yan. Okay, time na nila pagpaway. Kita time pa nato yan na pag-share sa pulong sa Ginoo. Amen, oo. Kaya nasa ring David nga, with all my heart I praise you. Kaya nga tanan kita makasangkayan magdayaw nga Ginoo. So yan na, bago kita magkatuhan mga pag-ampo, mamati kita anay no sa nga awit para haaton nga tanan. Pag-relax sa naton mga hunahuna habang mamati kaya mo hini nga awit, piyong-piyong iti mo matangan, isipon mo nga ang Diyos, aadaguda imo kinabuhi. Okay, wari-waray Ate Beck ining great is thy faithfulness. Sige. Okay, ato pamatian ining awit.
katangkuran mo, dakuan katangkuran mo, hakana ko Diyos bagong nagrasya. Kinahanglanon ko, ginhahatag nimo, dakuan katangkuran mo, Diyos asaylohan salangan kamurayawan, nagiyat nahatag hinkalipay, kusog iyan nangan paglaong parabuas, grasya akong ngang sugad man iba. Dakuan katangkuran mo, dakuan katangkuran mo, hakana agaw Diyos bagong nagrasya. Kinahanglanon ko, ginhahatag nimo, dakuan katangkuran mo, Diyos hakon, dakuan katangkuran mo, dakuan katangkuran mo, dakuan katangkuran mo, Diyos Alright, Ate Vic, ano? Katangkuran, pagka matinumanon o faithfulness ang Diyos sa aton mga kinabuhi. Tangkod good ang Diyos, mga kasangkayan. Sa ring paniharing David, Lord, you were true to your word. Ano? Trustworthy, masasarigan good ang Diyos. Hawaray katapusan. Ano? So, diri kita sadang mahulop, Ate Vic. Padayon lang kita hapagsari ka Ginoo, labi na aton mga nanginginahanglan, hin kabatunan, han ira, mga balatian, katambalan, o anuman nga problema nga karuyag naton masulbar, aton layton ig-surrender nga to Dios. Okay, Ate Vic, makadto kita ha aton mga pag-ampo. Okay, mga kasangkayan, mag-ampo kita, durungan kita pag-ampo, nga usahan nato mga pagtuo, ini nga pre-request natin Marta nga Helisel, nga iyabugto. Ato nini ginampo kagabi. Kaya na, padayon kita pag-ampo. O Diyos nga baraan, Yes, damo nga Lord. salamat, Lord, Hallelujah. at kinabuhi Thank you, Jesus. Ginoo, hininga bugto ni Ate Marta. Nga Helisel, Ginoo, nag-ampo ako, Diyos, sa niya inaabat, na panlawas, Ginoo, nga masakitan niya tiyan, tapos nagsisinuka. Hangara ni Jesus, Yes, sa in the mga name of pag-ampo, Jesus. Ginoo, nga din ikaw, padayong Ginoo, ako na ano man ini, Lord, ulcer man ini, o appendicitis man ini, Lord, hangara ni Jesus, amo Ginoo, gin-rebuke ini nga balatian, nga muhuno, nga maupay ini pinaagi, hangara ni Jesus. Salamat Ginoo ang katambalan nga gikan kanimo, Lord. Yes. Ako mga Yes. pag-ampo, o bisan pa man Ginoo ini, kung diri man ini ulcer, diri man ini appendicitis, pero Lord, UTI la, ako nagaampo ang katambalan gihapon. Nga imo pagabuhaton niya ng atak na Lord, dito ha burawin late. Yes, hallelujah. Lord, waray Thank you, distansya Jesus. na mga pag-ampo, kinabuhi ni Lisel. Yang bisan pa ang nanay ni Ate Marta, kuha ang kabaraka.
ngan liwani Ginoo pagsarig haimo Lord. Hallelujah. Kay ini nga mga kabaraka, diri ini tikang haimo, kundi diri tikang ini hakaaway, para Ginoo waraan amon pagsalig haimo. Pero Ginoo, kung may da kami pagsalig haimo, ang kabaraka mawara. Salit Lord, yan ang atak na liwani Ginoo pagtuo gagikan kanimo. Yes, O Lord. Daghang salamat Hallelujah. Lord sa katambalan. Waray katapusan nga mga turog yan ay lesel. Waay ni Ginoo nga UTI man ini, Yes, in ulcer Jesus' o ano name. pa man ini nga balatian. Ang ngaran ni Jesus ang katambalan maangko ni Lisel yan ang atak na. Ang ngaran ni Jesus. Amen and amen. And amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Glory to God. Alright, mga kaibigan, kung meron po kayong gusto ipag-pray sa mga oras na ito, ay pwede niyong i-comment sa ating live chat box at tayo po ay mananalangin para po sa inyo. And we believe God answers prayer. Kung ikaw man listen ay nanonood, patuloy kang manampalataya sa Panginoon na walang mga bakterya, anumang cause ng pagsakit ng tiyan mo sa pangalan ni Jesus. You are already healed by the stripes of Jesus. Hallelujah. Okay. Purihin natin Okay, ang Diyos. magampo kita din sa nga prayer request at prayer request kan Tunet. Si Tunet may da medical usay ni nga young people may da medical buwas nga adlaw para niya trabaho, medical exam. Lord, padayon kami Ginoo nagasalig nagatuo kanimo nga diin ang imong mga anak dahil Ginoo sa maayo nga mga panlawas. Nagampo kami kanimo Ginoo nga diin inihitunet Lord nga magkaadahiya Ginoo hiton medical exam para haniya trabaho buwas Yes, nga in adlaw. Jesus' name. Salamat Lord sa normal nga examination. Amen. Amen. Normal nga result hiton mga laboratory test in Jesus name. Waray makikita Ginoo nga masakit o mga infection kung ano pa man nga mga balatian tungod kay ang imong presko nga dugo nga nagalatay sa iyang kaugatan amo Ginoo ang maglimpyo. Ngan salamat Lord sa normal nga resulta han Yes, medical exam hallelujah. buwas nga Thank you, adlaw. Jesus. Thank Ngan you, ikaw Lord. Ginoo magasalig ug kami Ginoo magasalig kanimo nga ikaw ang Dios ang magtarambal ngan makasulod ito ni trabaho nga hataas iton sweldo para haiya Ginoo para makabulig ya sa iyang mga ginikanan. We thank you Lord ani mo padayong Ginoo nga paghataghin tama nga trabaho hangaran ni Jesus. Amen. Amen and amen. So God bless you tonight. Hallelujah. Diyan sa Cebu. Okay? Pag umangkunin mo yung Ate Beck, yan si Ate Tonet. So thank you God for God continue to answer our prayers. Hallelujah. Amen and amen. So ngayong gabi ay patuloy tayo sa pag-discuss mga kaibigan sa napakahala. Nakapin po dyan sa ating live chat ang bersikulo po Psalms 138 verse 3. Sabi po dyan, when I asked for your help, you answered my prayer and gave me courage. Okay? Hallelujah. Okay, prayer request Kuya Joel bago kita mag-discuss pagbalik. Lord, nagaampo kami Ginoo hininusa nga nanay nga nagpa-prayer request Lord hapag ini nga iya anak Ginoo nga may ada bipolar padayon kami sa katambalan nga imong gihatag kaniya. Bisan pa ini nagtinomar yan medisina Lord pero nagsalig Yes, kami hallelujah. kanimo nga Thank din you, makabalik Jesus. sa normal aniya panuna-huna. Nagampo kami gihapon hininga nanay Lord nga bisan pa sa paghikay niyahan mga papili sa tuna, ikaw Ginoo magabulig ha iya, ikaw magatudlo sa angay ng pagabuhaton nga ini nga mga katunaan nga iya gin hihikay nga maayos ini sa madali nga Yes, panahon. hallelujah. Thank you, Jesus. Yan Lord ako nagaampo nga imong ihatag ini nga iya tuna nga katunaan niya Lord para han imo mga anak nga imo ini ginandam para sa imong mga anak. Kami nagatuo Lord nga diin siya Lord magasalig ikaw bisan pa nga daha BIR nga makatuya ROD. Salamat Lord nga ikaw magatudlo sa mga tao nga iya ginong pagadaopan ngan mabuligan hiya nga diri hiya Ginoo pagsuktan hindako. Lord salamat sa imong gahom sa imong pagpakita haiya
ang kabatunan ngan kaayusan tanan hangaran ni Jesus. Amen. Amen and amen. Hallelujah. So meron po tayong mga prayer request pinapadala sa ating private message kay Ate Beck, kaya pinagpipray natin. So makikinig muna tayo sa isang awitin mga kaibigan at babalikan po natin ang ating paksa. Bakit po napakahalaga ang pagiging courageous? Kaya nga importante nga maging maisugon kita, di daha Ginoo, di rila maisug kita ito na aton tawhunon nga pagbati. Why being courageous is important, especially kung tayo po ay nananalangin. Bakit po napakalaga ang pagiging courageous habang tayo po ay nananalangin? Okay? So makinig muna tayo sa isang awitin para po sa ating lahat. Alright? Di ko makita. Biyaya mo'y sapat. Okay. Yan. Biyaya mo'y sapat in waray-waray version para po sa ating lahat. Ako napapausahan mga tambulig mo, nganhan grasya nga sadang hakaluyahan ko. Kada adlaw, o Jesus, hatanan nga dapit, ang grasya mo ang nakikita ko. Sadang ang grasya mo, ang panginginahanglan ang tao, ang gugmang nga hatag, bisan san o di malupad. Magpuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sadang, angay kudla makilala kahan tanan. Pirmi ako nalaom ang mga ginsaad mo, kay kaupod ka di na mahadlok pa. Babatunon ang Diyos ang mga problema mo, pati hingyapan kasing-kasing mo. Sadang ang grasya mo, ang panginginahanglan ang tao, ang gugma nga hatag, bisan san o di malupad. Magpuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sadang, angay gudla makilala kahan tanan. Sadang ang grasya mo, ang panginginahanglan ang tao, ang gugmang nga hatag, bisan san o di malupad. Magpuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sadang, angay gudla makilala kahan tanan. Angay gudla makilala kahan tanan. Alright, mga kasama. Hallelujah. Praise the Lord. Sadang ang grasyahan Dios para ha atong kinabuhi. Kaya mga kasangkayan, sapat gud ang gugmahan Ginoo ha aton. Kinahanglanon la naton dayawon ang Dios in good times and in bad times. Dayawon naton ang Dios. Kay hiya ang tanan nga nagahatag ha aton kasulbaran ngan kusog kalakasan na atong kinabuhi. Hallelujah. Ngan waray na iba nga maghatag ha aton hin atong mga kasulbaran han mga suliranin sa buhay. Katambalan, kaayusan. Maupay good ang Dios, Kuya Jewel. Kay hiya waray good ya maglubad di kang hadto yan na ngan ti arabo.
Salit kita mga kasangkayan, ayaw gud kita kahulop, ayaw kita kabaraka, ayaw gud kita pagbuliw didaha Ginoo. Sa panahon nga may ada baga kadiskurahe nga mahatabo, ayaw pagbuliw sangkay. Padayon gud pag-alagad ha Ginoo kay hiya gud laan tanan ha ato. Ang grasya mo Lord uban sa mga problema gitubag mo Lord. Hallelujah. Pagulit Ginoo Kuya Joel. Amen. Hallelujah. Para sa iyo, Ate Vic, bakit na napakahalaga na maging courageous ka, Maging maisugon di daha Ginoo sa panahon nga ikaw nagaampo. Baga kami man ako maisog ni Kuya Joel pa na. Dere maisog, Pero Ate pa, Vic. dire maisog Oh. na. Literal kaman liwa. Sige, Ate Vic. Para sa iyo, Courageous, maging kuan lang ako. Kuya Joel kasi kapag ako nag-aampo, pag ampo ko ito ha Ginoo, hatag ko ito ha Ginoo, nga dir ko na iton pabalik-balikon pa. Basta ginampo ko iton, then ginhalad ko sa Ginoo, bahala na't Ginoo pagbaton iton. Kay instrumento man la kita hakin ha Ginoo. Kaya bubuhaton lang naton ang tanan nga magampo kita Ginoo, magsalig ha Ginoo, maging courageous sa mga pagampo ang Dios magabaton, then He will do it. Amen. Amen. Okay. Okay, so sabi po ni Ate Martha, napakahalaga po ang maging strong lalo na sa pananampalataya. Kahit maraming mga pagsubok, dapat maging strong at hindi matitinag sa pagdating ng bagyo hakinabuhi dahil si Jesus ang ating pundasyon. Amen. Okay, totoo po yan, Ate Martha. Sabi ni Ate Michelle, being courageous in prayer is important so that we can have the answered prayer we desire to happen and took place. And give God the highest honor and worship. Give God all the glory. Amen. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah. Ngayong gabi. So, totoo po yan, mga kaibigan, na napakalaga na tayo po ay courageous sa pag-aampo naton. Ngan, siring pa, diri kita nahunong ha aton mga pag-ampo because we believe nga ang Diyos nag-answer na aton mga pag-ampo. So, bilang mga anak sa Ginoo, kita aton pagtapod sa Diyos, diri na kadapindi kung aada na ang kabatunan o waray pa. Ang importante nga kita maging makusganon di daha Ginoo. Amen. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. So para po sa ating mga may sakit sa gabing ito, tayo po ay patuloy na mananalangin, lalong-lalo na yung mayroong mga medications, meron siyang gintutumar ng mga medisina. We will continue to pray that God will bring a complete healing upon your life. Okay, kung meron kang sakit ngayon, mga kaibigan, ay manalangin tayo sa mga oras na ito. Panginoon, salamat po sa patuloy na kagalingan sa lahat ng may mga sakit. Amen. Anuman ang mga sakit, Lord, ng aming mga viewers sa pangalan ni Jesus, we declare your healing power, Panginoon. Your word says, Lord, na ang aming mga sakit ay dinala mo doon sa krus sa Kalbaryo, ang iyong mga sugat sa iyong katawan ang nagpagaling na sa amin. Panginoon, salamat po. Let the power of Calvary and the power of the blood of Jesus, we declare the blood of Jesus na makapangyarihan ang siyang maglinis, ang siyang magtanggal sa lahat ng mga sakit sa pangalan ni Jesus. Lalo na yung mga nag-undergo ng operation, Lord. Thank you for the complete recovery. Hallelujah. Yung may sakit sa puso, okay? Sakit sa high blood, sakit sa diabetic. In Jesus' name, we thank you, Lord. Lalong-lalo, Panginoon, yung mga merong positive, Lord, sa virus, sa COVID-19. We declare, O God, for your healing power, Ginoo, in Jesus' name, na siyang kumilos sa bawat isa. Panginoon, salamat po sa patuloy na pagpapagaling, hindi lamang, Lord, sa iilang tao, kundi sa buong Pilipinas, sa buong mundo, ay dumaloy ang iyong kapangyarihan, Panginoon. We thank you, Lord, and we give you all the praises, all the glory, in Jesus' name. Amen. And amen. Hallelujah. Glory to God. Glory to God.
Alright, mga kaibigan, tayo po ay patuloy na magbasa sa ating mga comments ng ating mga viewers na kaya nga maimportante gud nga maging maisugong kita ha Ginoo, ano? Kaya diri kita mga ordinaryo lang nga tao, kita gintagan ng Dios en responsibilidad nga para kita maging maisugon di ha Ginoo to fight. We need to fight this battle na ibinigay ng Panginoon para sa atin. Okay, Ate Vic, pasahin mo Ate Vic si Ate Teresa. Okay? Sabi ni Ate Teresa, para sa akin, pag nag-aampo kahin totoo. Para sa akin, ang pag-ampo, para akong nag-aampo, sinasagot naman agad ni Lord. Basta si Lord ang unahin natin. Thank you, Lord. Kamaopay mo ha ako. Amen. Amen. And amen. From Ate Mercy, Ate Mercy, maging maisugon ngan mo. Maging maisugon ngan ini importante. Tungod damo it kaaway nga nakapalibot ngan dapat makusughan mga pag-ampo tungod kun mag-ampo na luya ang kaaway. instead nga kitat na luya, ano? Kaya sometimes kung iton mga mag-arampo, it mga prayer warriors, amo nga nit inaatake, manluya na nga ni kita, hindi na kita mag-ampo. So, magkakarisyo itong kaaway. So, kinahanglan nga, we need to continue to fight this battle with courage para hindi po mahadlangan ang gustong gawin ng Panginoon sa mga tao. Ate Teresa Causten, tapos na niya? Si Ate Carmen, Ate Peka. Wala pa? Hindi pa pasok sa'yo? Mahalaga po ang pagiging courageous sa panalangin kasi siya ang buhi nga Diyos na nagtutugon sa atin sa lahat ng bagay kaya patuloy po tayo sa panalangin. Siya lang ang magtaralwas, siya ngan magtarambal sa lahat. Amen and amen. So ngayong gabi mga kaibigan, kung kayo po ay first time na nag-tune in sa programang ito at ikaw ay naghahanap ng katambalan, kasulbaran, mo problema, kasagutan sa iyong problema, ngayong gabi iisa lamang ang dahilan kung bakit hindi natin nararanasan ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay ay dahil po yan sa kasalanan. Sabi po ng salita ng Diyos na lahat po tayo ay nagkasala at tayo po ay nahiwalay sa presensya ng Diyos. At ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Subalit ang regalo ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Gusto ng Panginoon na maranasan mo ang kanyang kabutihan, ang kanyang pag-ibig sa iyong buhay. Ang ginawa ng Diyos para maranasan natin ito, mga kaibigan, ay ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus. Nang sino mang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapapahamak kung hindi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So, binibigyan tayo ng Panginoon ngayong gabi na tanggapin natin si Jesucristo sa ating puso at ang gawin mo lang, sumunod ka sa panalangin na ito at tanggapin mo siya sa iyong buhay bilang Panginoon at tagapagligtas. Tayo po ay manalangin mga kaibigan. Panginoong Hesus, salamat po sa iyong mga salita. Salamat po Salamat sa iyong pag-ibig. Salamat sa iyong pag-ibig. Inaamin ko, Panginoon, na ako ay makasalanan. Na ako ay makasalanan. Patawarin mo ako, Lord. Patawarin mo ako, sa Lord. Lahat ng aking mga kasalanan. Ng aking mga kasalanan. Linisin mo po ang aking puso. Linisin mo po ang aking puso. Sa pamamagitan ng iyong mahal na dugo. Sa pamamagitan ng iyong mahal na dugo. Tinatanggap kita, Panginoon. Tinatanggap kita, Panginoon. Bilang Diyos. Bilang Diyos. At tagapagligtas. Ng aking buhay. Ng aking buhay. Linisin mo ang aking puso. Linisin mo po ang aking sa lahat puso. Ng karumihan. Sa lahat ng karumihan. Salamat, Panginoon. Salamat, Panginoon. Sa iyong pagpapatawad. Sa iyong pagpapatawad. Ngayong gabi. Ngayong gabi. Salamat po. Salamat sa iyong po presensya. sa iyong presensya. Inaalay ko ang aking buhay. Naalay ko ang aking buhay. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Sa lahat po ng tumanggap at sumampalataya kay Jesus, ay binigyan ka ng karapatan na maging anak ng Diyos. So, Amen. Welcome to the family of God. Hindi po relihiyon ang iyong tinanggap, kundi si Jesucristo sa iyong puso. So, magpatuloy ka, kaibigan, sa pagsunod sa Kanya at pag-tune in sa ating programa.
Okay, sabi po ni Ate Marilo, sabi niya, tikang ako na kilalahan Ginoo, waray usa ka beses nga waray batunahan Ginoo, han akon mga pag-ampo. Amen. At sabi ni Evangeline Dolosa, salamat Panginoon sa kagalingan sa lahat ng may karamdaman. Salamat Lord sa tugon sa mga panalangin. Purihin ka Panginoon. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. So, ngayong gabi mga kaibigan, ay pakinggan mo natin ang isang awit para sa ating lahat. At saan natin, Bek? Ako'y laang maglingkod para sa ating lahat. Kinabuhi ko mapunaw, ura-ura na hindutlaw, nagpagula ang akong pag-abang, akihang mga mata, nawala ang kabiduan. Nagmaupay ang kahintang, paglaon ko at ikaw lahain mo. Ikaw ang kinahanglan ko, han akong pagkarangta, handog mga hatag, kalipay ang akong inabang. Na para ang tanan nga kuriko, kinabuhi nagbago, agihain mo, ikaw Jesus ang gulay ko, ikaw ang kalamragan ko, ikaw ang kalipayan ko. Ikaw ang kinahanglan ko. Right mga kaibigan, tayo po ay mananalangin sa ating mga OFW. I-request po si Ate Beck, manalangin po sa ating mga manggagawa sa ibang bansa na patuloy silang bigyan ng Panginoon ng kalakasan at kasiglahan sa kanilang paglilingkod sa Panginoon. Yes, Lord. Padayon kami Ginoo nagasalig ug nagatuo kanimo nga pinaagi sa among mga pag-ampo may danimo dako nga pagabuhaton. Lord, damo nga salamat among gita sa imo mga OFW, labi Yes, na ang oh among Lord. mga Thank you, anak Jesus. Ginoo nga nagtrabaho sa gawas. Ikaw maaram Lord kung ano tira gintratrabaho at yan nga na duty pa man hira kung ano pa nagtrabaho. Ginoo paliguna ira mga panghunahuna ug ira Yes, Lord. kasing-kasing. Hallelujah. Pati nira panlawas Ginoo proteksyon ni sila Lord da matagpitad nira hanira trabaho proteksyon ni sila Lord ipaharayo Ginooan mga diri maupay nga mga sitwasyon na ira kinabuhi kun diri Ginoo magkamay-ada hira Lord mga anghel nga nagpalibot ha Yes, ira oh Lord Jesus. nga magakapot ha ira samtang ira magalakaton magtratrabaho. Nan salamat Ginoo hanimo protection Lord nga din kalipay nga mo ihatag kanila. Salamat Ginoo hantanan nimo nga mga anak Lord nga nagkamay-ada magkamay-ada Ginoo kasing-kasing hapag kilala hapag salig kanimo pagsangpit kanimo sa era mga kinabuhi. Yes, oh Lord. Father God damo ka upay nga salamat han waray katapusan nga imo pagbendisyon. Hairangan kami natapod kanimo Ginoo kay ikaw man ang tag-iyahan nga tanan. Salit amay damo nga salamat hanimo padayon na pagbendisyon Yes, nga matag-usa oh Lord ka Jesus. namo. We give all the glory pati namon Ginoo mga OFW nga mga nanay, mga tatay, mga anak. Namon Lord tanan nga mga viewers nga dihaan baton nga may mga loved ones nga adto Ginoo ha mga nagtrabaho sa ibang bansa.
Salamat Lord nga ikaw Ginoo padayon Ginoo maga sustinar hanirak ka panlawas ngan waray balatian nga makadangat hangaran Yes, ni Jesus. hallelujah. Thank you, Salamat Jesus. Ginoo ang katambalan nga gikan kanimo og kadaugan og maupay nga panlawas. Bisan pa man Lord ang mga nag-among mga loved ones nga nagtrabaho nga ani dinhi Pilipinas gihapon nga nagtrabaho ha government, ha private man, pero may mga trabaho nila Lord, protection ni sila Ginoo. Tikang ha mga virus Lord, bisan pa man kung ano man Ginoo itira paglakaton kada adlaw, maabat nira Ginoo ani mo protection nga pag-atiman haira. Thank you, Damo Jesus. kaupay nga salamat Lord ani mo grasya nga sufficiente kaupay, haimo Ginoo pagbindisyon. Nga ang tanan Ginoo nga mga kaanak kanimo nga adi Ginoo naga-view, naga-comments, nagabulig hini nga programa. Panalangin ni ang ila Ginoong mga espirituhanon nga kinabuhi nga they will grow up to know you Yes, more. thank you, Lord. Yan, ela relationship panira mga asawa, pati nira mga anak, pati gihapon ang mga loved ones nira, magkamay ada maupay nga pagsuro sa rabot. Ngan Ginoo damo nga salamat pati gihapon anamon mga anak Lord sabtang sila mag-answer sa mga modules imo ihatag ang wisdom knowledge nga tikang haimo. Yes. Daghang salamat Lord and mga teachers gihap nga magkamayada gihap maupay Ginoo nga pang lawas Lord. Bless Thank you, mo ang Jesus. matanan Thank you, Ginoo financially, spiritually, materially, and emotionally. Tanan Ginoo ikaw magabaton haamon and ang tanan Ginoo among ihalad kanimo o Dios pinaagi hagamhanan nga ngaran han amay nga ngaran ni Jesus. Amen. Amen and amen. So mga kaibigan, napakaikli po ang ating oras. So patuloy po tayo sa ating panalangin at huwag nating kakaligtaan na i-like and i-subscribe po ang ating mga episode ng ating programa sa mga nagdaan at mag-comments po dito po sa YouTube channel ni Kuya Joel Anatevec para mabasa po ng maraming tao. Pwede tayo mag-post ng mga verses hindi lang dito sa live chat kundi dito sa baba po sa comment box sa baba ng mga videos na ating in-upload dito po sa YouTube channel. Okay, so mga kaibigan, sana po ay patuloy tayo na pagbalain ng Panginoon sa kahit po sa maikling oras na ating pagsama-sama. Ang Diyos po ang mag-bless sa ating mga anak, sa ating pamilya at patuloy tayo bigyan ng proteksyon araw-araw. So mga kaibigan, ito po si Kuya Joel nagsasabi sa inyo, good night and God bless you. See you tomorrow sa ating Thanksgiving night. Biyernes po bukas ay Thanksgiving night. So ito po ay patuloy po nating ipagpasalamat sa lahat ng biyaya na binigay ng Diyos sa atin. Ate Beck? Amen. Ito at Rebecca, magpapasalamat. Mga salamat na kasangkayan, mga kamutuan, ang pamilya, ang bato ng family. Mga salamat kami, mga siring haiyo, nga padayong kita pagsalig nga Ginoo, nga padayong kita maging maisugon, maduruto kapag alagad, mapagampo ha Ginoo. Kaya damo nga salamat ha iyo nga tanan, nga ng Diyos magabindisyon ha iyo. See you tomorrow. Bye! We love you. Love you and God bless you.
man kun hain ka, kinunungduan ko. Bisan pa kun nalakat ka, di ka magpusa. An akon paghigugma amon, magmamang pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupot, pirmi, pirmi. Ako imo kaupot. Diri good mapapara akon paghigugma. Bisan pa kung kumain ka, diri good mabaya. Hakada kakatuan akon kaupod mo, pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod, pirmi, pirmi. Akon kaupod mo, pirmi. Akon kaupod mo. Kada problema malalauman mo. An akon paghigugma amon, magmamangyo, pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod, pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod, pirmi. Ako ang kaupod mo. Hakada problema malalauman mo. May ada daw iba, haim na higugma. Nga sugadhan Ginoo, ginbuhat haimo. Nga tanan hingalimti, nga daop nga yana.